Shoutout Chris. Si Chris Montijo. Natumba. Good morning, Sisi. Thank you sa patam sa love dyan. Thank you, thank you. Shoutout sa channel ni Sisi Chris Montijo TV. Sa'yo nga. Sa'yo nga, Sisi, di ba ang dami sa'yo ang tao? Pag nagaganyan, di ba nagganyan ka? Uso ngayon, nag-try na. Natatawa ako. Nag-try din ako. Kasi yung channel ko naman, kasi hindi kasi yung ano daw sa laro, kaya hindi masyadong mapansin talaga pag maglaro ng ganito. Pero kung dating na naglalaro daw, talagang pupunta sa'yo ang tao. Shoutout sa channel ni Fight Tiger Vlog. Miguel Love shoutout. Thank you so much, Sisi Chris Montijo TV. Sis-Far, Miga Love shout out from Chris Montijo TV. Thank you so much, Chris Montijo and Far Tiger Vlog. Thank you so much, guys. Try lang si Mami, pang-update lang. Salamat. Kahit wala tao, Mami. Try lang. Try. Kilala ba din yung si Fire Tiger? Ganon din nagaganin to si Fire Tiger. Sila, Kabutoy, saka si Panyang Payatot. Grabe mga tao yan dyan lagi. Parang sa inyo din.
Naninananananananan. Naninaninanininanan. Naninaninaninaninan. Shout out 3 million in my Cuba! Shout out, shout out! Hello, Riader, Joe Miradora, shout out. Nag-try si Mami. Bigyan ko ng ano si Oliver. Si Ria Helmo. Nag-ano ka, Ria, nag-live ka. Galing ako dyan sa'yo. Joe Miradora, shout out Sisi. May damit ka na. Ria Helmo. Nag-try lang ako. Bahala na kung walang tao. Update ako kay Lolo. Shoutout kanina kay Fighter Girl at saka kay Chris Montijo. Joe Miradora, kumusta na Sisi? Sana all sexy na. Joe Miradora. Sisi Ria, nako Sisi Ria. Sana all ka talaga sa FB. Araw lang pagitan sa'yo. Ang dami mo ng ano. Ano bang sekreto, Riader? Turuan mo naman si Mami. Ang bilis ng akyat ng ano ni Riader. Bilis. 1K agad sa ano. Siya na all.
Parang doon ka tumiba, reader sa ano, reaksyon, mga reaksyon. Ang lalaki ng views mo doon, reader. Sis Jo, kumusta na? Oliver Helmo, Jo Miradora. Thank you, thank you. Jo Miradora der. Sa TikTok ito, nagbibida si Jo Miradora. Bumibida yan doon si Jo Miradora. The sexy Jo Miradora. Shout out. At ang mapapasana all ka na lang na si Ria Helmo. Shout out. Fire Tiger and Miss Chris Montillo. Shout out. Shout out Lola Valdez. What is happening? I'm just trying to play this. Lola Valdez. Thank you for coming to my simple live stream. Shout out to the channel of Lola Valdez. I'll give you a moderator. There's no happening here. It's only trying to having a live stream. I'm just gaya-gaya the other, I'm just gaya-gaya the other YouTube channel who has live stream in while they are playing. Okay, Lola Valdez, shout out. You have already a moderator. Thank you, thank you, thank you. Lola Valdez, there's happening here. Yes, there's happening here. I'm just trying to having a live stream like the others. It's okay. Even you're leaving already, I just want to say thank you for visiting my live stream. Thank you. Si Ria, ano ba ya talaga? Ria Der, sikarito mo, bakit sa isang araw lang pagitan? 1K agad. Siya na all naman. Nakasahod ka na si Ria doon? Kasi si Sis Jo sa TikTok yan eh.
Si Syria. Magkano ang first sahod mo si Syria? Siya no talaga. Once pala pag na-monetize ka na, ang dami ng ano, sa FB feeds pala, once na-monetize ka, observe ko lang, marami na sa'yo ang pumupunta. Tama ba ako, Reader? Sagot nga, Reader. Shout out to Melyun and my Kubo. Thank you so much for that too. For silip-silip here in my laro. Oh, zero again. Hi everyone. Shout out to everyone. This is your Mai trying to play. Come and join me. Just talking konti. Zero again. Hi everyone, this is your mommy trying to play. Come and join me. Hi. Thank you. Hi, thank you. Yan guys, so kumakain siya ng ano, sili. Zero again.
Shout out Mega Miles. Thank you so much. Bonjour. Salamat Mega Miles. Ang ating idol na si Mega Miles. Shoutout sa channel ni Mega Miles. Congrats sa channel mo, sir. Dala-dalawang channel mo, sir. Maayong buntag. Good morning, good morning. Bonjour, bonjour. Mega Miles.
Silip ka man, silip mang lagi ka. Ano silip mo ka? Ay, silip-silip. Uy, di ba ayaw mo sa akin? Huwag ka silip-silip. Ayaw kay mami, huwag silip-silip. Silip man ka. Hmm. Mm. Shut up. Shut up. Shut up. Shut up. Foggy ang aking camera. Foggy. Kaya di na nagla-live lagi si Mami. Foggy ang camera. Foggy.
Naka-live ka ba ya, Kabutoy? Naka-live ka ba ya, Kabutoy? Salamat. Nag-agi ka gihapon rin, bisag naka-live yun si Kabutoy. Butan yun si Kabutoy, oy. Walang mayong bataan, mawagi yun sa inahan. Shout out diha, channel ni Kabutoy. Oreg! Live man na siya ba? Pero nagdaan pa rin dito sa akin. Kabutoy, oreg! Shoutout sa channel ni Kabutoy Oreg! Kabutoy Oreg! Mega Miles. Double time. Shout out everyone. Thank you so much. This is your mommy, Rachel. Fire Tiger, thank you so much, Sisi. Good morning, good morning. Shout out sa channel ni Fire Tiger. Shout out everyone. This is your mommy, Tipid rin na ngayon ay Rachel Vlog. Kung walang Ray, walang vlog. Kabutoy Oreg! Kabutoy Oreg! Salamat Kabutoy Oreg! Nag-live man na si Kabutoy. Grabing baha sa tawo. Oy! Bastang tawuha. Nadaog si Panyang Payatot. Naghinukda na ilan sila ni Panyang Payatot sa views. Grabe. Nagbaha ang tao. Kabutoy Oreg versus Panyang Payatot. Spy Target. Ganyan Spy Target. May ang lalaki ng mga views niyan. Yoho! Sana all talaga. Sana all. Kabutoy Oreg. Fire Tiger. Nag-live man yan ngayon si Kabutoy. Nakita ko si Kabutoy. Hindi ako nakaano doon punta. Ngayon kasi morning yata live yun eh. Ano lamang yung maramihan niya na views, yung Iro Maddog, si Maddog. Ikaw si Spy Tiger, nakaganyan ka na ba? Uso yan ngayon eh. Si Mami Double Purpose si Mama. Live pero naghingo ko. Bubok na akong kuko.
Dili na nako sige pahit. Hubo na kayo, wala na ko. Pamutulon ko na ning kukuha kay sigihan malag paak. Kagat-kagat. Ah. Hello. Ipik ang laro ko ah. Walang tao. Walang tao ang aking laro. Ipik. Shopee daw. Shopee. Ano ba mga sekreto niyo at dami? Pagbabaha ang mga ano nyo. Pa-update lang kay Lolo eh. Tama na mag-update. Huwag na tayo sumabay dyan sa mga famous. Mga famous. Huwag na tayong sumabay sa mga famous. Hindi natin yan kaya sila, mga famous. Kabutoy orb.
Shout out Global Tutor Academy here. Mega love shout out. Good morning, good morning. And thank you so much for visiting here in my simple live stream. Mogada Sabrar blog is Pakistan, and his channel is Global Tutor Academy. Thank you so much. I know that you noticed me always, you notice always my comments in your comment section every time that you have an upload. Thank you so much, Global Tutor Academy. Good morning, how are you, my dear friend? Bugada Sabrar Vlog. Thank you so much, Mugadas Abral Vlog, which is his channel is Global Tutor Academy. Shout out and thank you so much for visiting my simple live stream. Mugadas Abral Vlog, which is Global Tutor Academy. Thank you, thank you. He is very supportive, and thanks for that.
Thank you so much for visiting or silip silip. Thank you, thank you.